Pakulan mo. Huli, Boss Allen. Hello guys, magpipishing tayo ngayon at kasama natin si Boss Ingo. Ito na si Boss Ingo. Nandito na tayo sa paligid, hanap tayo ng fishing spot. Hindi mo lang yata istakor, nakalima lang ako. Master, isang ano naman dyan, isang harap naman dyan. Nakaraan eh, wala kang masyadong video eh. Bossing go, ano ba yan? Unang huli, Boss Allen. Liwalo. Ito, lalagyan. Boss Allen na naman. Oo nga yan, nakalutang. Kunin yung baril ko. Ay puta, napakalaki. Parang tilapia na nakinero mo. Pwede. Wow! Di na napakadami, mga kaibigan. Oh, yung pa, Ingo. Ayan eh, no? Oh, yeah. Gala-gala. Tinangay. Laki oh. Marami, laki. Namaitin. Huli! Laki. Laking gurame, oh. Kinambahan ko lang. Uy, sarap ilagay sa aquarium sana nito. Pagka mga 10 ganyan pakse, sarap yan. Yo. Napakalaking gurame nito. Giant gurame. Mamamatay na to. Sa ulo tama. Puro ka na rin, mawali talaga tayo. Tama rin, napakaliit. Pakulan mo. Kailangan niya pang magbuhay. Yeah, maganda yan. Napaka-buenas naman nan. Yeah, pre. Pakita mo dito sa camera. Oh. Balik lang. Liwan ako. Pucha. Grabe, parang hito. Uy! Pulang-pula. Yan naman yan, oh. Makagat pala. Kilala na, kilala na. Nagpakilala rin pamilmit, no? Hindi, mahirap pala yung nakabitin na. Yan na.
Yun! Ay, ay, ay! Huwag mo yan. Chamba si Master, oh. So, Pala yan, oh. Marami yung... Ay! kailan ka ba uhuli? Bakit ganon? Sabihin niyo pag may ano kakagat at bibidyo ko. Eh, saan napunta yung pads ko? Naraglag. Masingga, pakita mo dito. Balik mo. Balik mo, maliit. Bili ka! Ayan man. Oyo! Ayun! Pwede na to. Tsagaan na natin. Ano? Tilapia. Huli ba yan pare? Huli walo. Hirap iangat. Hindi ka na pwersa. Oh, libalo. Yan! Tilapia! Cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, popping off and risking things, gonna make a fucking name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world can do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate, bitch, you can fucking fight me. Okay, I'm going off. Yan, huli oh. Maliit nga lang. Eh, puta na! Timawa yung mga tilapia dito. Pero napakatitimawa ng isda dito. Nakatatlo na ako eh. Ano? Tilapia. Ay puta, ay puta. Ay puta. Ano, dito. Yun lang. Kakababa lang eh. Huli ka agad, huli. Huli na naman. Shoot lang. Yan. Kakabato lang oh. Ayan na naman.
Tanga na, laki ng hook, kinakagat ang pare. O, tingnan mo. Tuli na pala. Hindi ko lang inaangat. Daming huli. Mga 50 siguro to, no? Ang huli namin. Dami. Alo! Dami. Buhay pa kaya yung mga tilapia ko? Namatay bang? Maliit. Namatay din? Ito buhay pa, ito. Pwede malagyan ng tubig yun. Malagyan ng tubig, walang tubig. May sali. Ay! Nakabaliktad yung camera. Dami, oh. Mga... Puro ganito, no? Mga ilang kilo yan? 5? Talagay mo? 4. 4 na kilo. Lalaki ng liwalo, oh. Liwalo. So, parang ang kutsilyo. Malagay yung pakiho, eh. Yung malalaki. Nakakatusok kasi yung liwalo, eh. Baka ano nga, ang tusok. O, lagay mo muna ito, pre, oh. Para hindi mo, ano, para malaki-laki pagbagsakan. Ayan. Para mapili mo. Oh, dami. Puno ang lababo ni paring Janet. Galing yung buhay. Hey, Pang-aquarium. lagay mo dyan, pre, sa ano, maliit na lalagyan. Eh, yun yung nag-fishing nga kami ni paring Janet doon, eh. Naka 2 kilo ba tayo paring Janet? Hanggang alas 10 lang, ano. Uwi kami. Puro tilapia na dali namin. Yung pwesto din na yun. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. Galing talaga nung camera nito. Oh, tingnan mo yung ihawa ng malinaw. Pagka nilipat ko dito. Oh. We're broken, it's tragic. We're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. Drama ng balik, eh. Kaya may hinihingi ako, eh. Blending yun. Hindi ako dito ba silang naman? Hindi ko lang alam kung may inahin akong organic bila, eh. Let's go. Dami ka.